Samantala, dyan pa rin po sa bayan ng Manawag, malakas po na bentahan ng religious items inaasahan po habang papalapit ang Centennial Canonical Coronation. Para sa balitang yan, kasama natin Idol Kate Dispo. 104.7 IFM. Report! Inaasahan ng mga manlalako dito sa Manawag Church na mas marami ang benta ng mga religious items kumpara noong Semana Santa sa darating na ika-100 canonical coronation ng Our Lady of the Rosary of Manawag sa darating na Abril 22. Sa papalapit na pagdiriwang ng ika-100 Centennial Canonical Coronation of Our Lady of the Rosary of Manawag sa Abril 22, inaasahan ng mga nagtitinda na mas dadami ang kanilang mabebentang produkto, lalo na ang mga religious items tulad ng ribulto, rosaryo, keychain at kandila. More than 400 yata yung bisita ng simbahan. Maging ang mga nagtitinda ng religious items sa gilid ng simbahan ay apektado rin ng krisis. Ayon kay Lola Shirley, simula noong nakaraang Semana Santa, kakaunti na lamang ang mga dumalo at bumili ng kanilang paninda dahil sa kasalukuyang sitwasyon. Sana po maraming darating para naman makabenta kasi yung nakaraang araw kasi mahina dahil nga sa krisis siguro. Dagdag pa rito, bukod sa pahirapang pagbebenta, tumaas din ang presyo ng kanilang inaangkat na mga produkto, kaya't napilitan silang itaas ang presyo ng kanilang mga paninda. Tumaas lahat ang items namin. Kasi sa krisis nga daw, kahit papaano, nagtataas din kami ng presyo namin ng konti lang naman, hindi naman siya gaanong mataas. Maximize din namin ang presyo kasi pag mataas naman, nila bibilhin. Samantala, mas dinamihan din umano nila ang inaangkat ng mga produkto kumpara noong Semana Santa dahil sa inaasahang pagdagsa ng mga turista na nangangahulugan ng mga mas marami pang mamimili. Kasabay nito, nakikipagtulungan din umano sila sa lokal na pamahalaan para sa maayos na pwesto ng mga nagtitinda upang matiyak ang kaayusan at kalinisan sa lugar para sa mga darating na bisita at para na rin sa maayos na daloy ng kalakalan. Sa kabila ng krisis, kitang-kita pa rin ang kanilang tuwa habang papalapit ang engranding selebrasyon ng ika-100 Centennial Canonical Coronation of Our Lady of the Rosary. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po, si Idol Kate Dispo, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.